Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Una sa lahat, gusto nating magbigay ng isang bonggacious na shoutout sa Trinity University of Asia. Yay! Congratulations unang-una sa lahat, syempre. Sa kumikinang ina. Salamat ng Pangilan marami. mo na to? Grabe, ang dami Ang dami ko mo ng kabayo. This is a super duper great sign because it's the year of the horse. Tama. So ibig sabihin sisipain talaga tayo ng sandamukal na grasya. Correct. Let's go! At syempre, bukod po dyan sa pagiging best Female hot, DJ. Hindi. Hot Best mama. Ano ba yan? Kasi pinipilit yung hot mama, wala naman nakalagay dito na hot mama. Female disc jockey of the year. Ayan. Nicole Yala, thank you so much. Ito naman po ay FM's radio station of the year. Ayan, Love sa Radio. Salamat sa Thank you. pagbibigay ng award na ito ang ating Trinity University of Asia, mga students, mga educators. Maraming salamat. Alam nyo naman, lagi po namin itong pinupuntahan. Yes. So, maraming thank you. Hindi lang talaga ako nakarating kagabi, pero salamat. I am there in spirit. Yan. And congratulations pang-11 na pala ng Platinum Stallion nga National eh. Media Awards. Ayan, at parang hindi na tayo estranghero dun sa kanila. Hindi na, memorize na natin yung parking, memorize na natin yung lobby, Tama. lahat, yung elevator, Correct. ganyan. Oo. So maraming salamat po. Kapag ka nakakatanggap po kami ng ganitong mga awards, ito po mga ebidensya, pagpapatunay na yung saltik namin sa utak, meron Tama. palang patutunguhan. Correct. Yan. Salamat ng marami. Ayan, sa lahat po ng mga bumubuo, sa mga estudyante doon at sa mga teachers, maraming salamat. Correct. Chula luto lang halong eklavu. And speaking of Saltek, kaya po ako hindi nakapunta kahapon dito sa Stallion Awards. Kasi nakasabay niya yung inorganize namin na press con para sa Mayat de la Rosa Ayan, kay Fine Madam Jewelry. Mayet. Oo. Kasi nag-launch sila ng bagong collection ng diamonds, ng Monaco, and yung mga gold bars. Aha. Ganon. Yun kasi yung mga bago ngayon. Nakakatawa lang kasi unang lumabas yung mga models, mga ang hihinhin. Okay. Ang hihinhin, ang ninipis, ang sisikip. So una lumabas yung mga mag-model ng Monaco collection. Ayan. Tapos sumunod na lumabas yung mga mag-model ng Diamond collection. Aha. Tapos ako kasi yung magmo-model ng gold bars. Aha. Una, hindi ko nakuha kagad yung gold bars. Pangalawa, kung saan ko kukunin yung gold bars, nakasusi ng malupit. Alam mo yun? Yung alam mong parang may saltik yung kukuha. Delikado to. Nakakatawa lang kasi parang from mahinhin to balahura. Tapos yun yung parang sinabi ko dun sa media na ang brand na ito is inclusive. Actually yung media ang dami natutunan Tayo kasi nung araw na-realize natin, ito 'di ba realization natin dati, yung mga nagsusuot lang ng gold galing ng Saudi. Oo, totoo. Nagtatrabaho Yan, lang yung abroad. yes. O kaya kung meron kami na mula sa lola mo na heirloom na yayamanin, Oo, yan. 'di ba? Saka mo lang susuotin. Correct. At saka sila lang. Oo. Sila lang talaga yung
meron. Saka pag sinabi mong may suot na alahas, Yan. yung parang talagang may okasyon lang. Correct. Kaya kahit kung minsan may alahas, tinatago mo. Tama, 'di ba? So ngayon, dahil nga lumabas yung mga mahinhin na models, tapos biglang lumabas yung ambassador, which is ako, na maingay, hindi mahinhin, hindi masikip. It's a proof na yung brand is inclusive. Ano ibig sabihin ng inclusive? Kahit sino. Kahit sino, Oo, pwede. hindi ito para lang sa mga mahinhin. Hindi ito para sa mga masisikip. Hindi ito para sa mga mayayaman lang at mga alta. May collection na mga gano'n na pang-alta. Pero meron ding mga collection na afford. Oo, kasi ang ginto kasi dati, tinitingnan siya as parang luxury. Oo. Hindi nila nakikita na ang ginto is a form of investment. Correct, hindi. Oo. Maganda kasi may social media na, may digital. Meron ng ways to tell the people na hindi lang siya luxury. Oo Ayan. naman luxury siya. Oo naman elegante siya, ganun. Yes, oo. Pero may purpose. Yan. May purpose to. Yung mga tipong kapag ka gusto mo nang kalimutan yung ex-jowa mo na binigay yung bracelet na yan, Oo. pwede mong isanla or pwede mong ibenta ulit. Tapos palitan ng iba. Oo, palitan para mo hindi ng bago. Wala nang alala, wala nang Tama. memory. Totoo. Hindi kasi alam mo, eto naalala ko lang yung natatandaan mo si Kuya Alex, yung inchik na umiikot dito noon, nagbebenta ng mga alahas, 'di ba? Tapos syempre siguro nag-retire na yung anak niya na. nandito, Si Robert. Memorize na natin lahat 'yan. Isa sa mga hindi niya makakalimutang kwento ko nung bagong DJ ako. Hindi ko makakalimutan yun, Jegs. Kano lang yung sweldo ko noon. Wala pa akong endorsement masyado. Tapos, lang ako. Ang dami kong racket noon, pero rumaracket lang ako para sa pandesal, libreng kape tsaka coke, di ba? Tapos, bumili ko ng bracelet. Hindi ko makakalimutan, 7,500 para sa jowa ko nung time na yon. Alam mo, ang hindi niya makalimutan na kwento ko is that hiwalay na kami ng jowa ko. Binabayaran ko pa. Hinuhulog-hulugan ko pa. Ganyan po si Nicole. Ganyan po ako magmahal. Kahit hindi ko alam kung saan kukunin yung pambayad. 'Di ba? So, hindi niya yung makalimutan. Parang lagi niyang kinikwento yon sa mga tao. So, kasi yun nga parang may feeling ako dati na kung alam ko lang na bracelet dati, isipin mo bracelet 7.5, may bracelet ka na medyo makapal yun na parang parang galing talaga ng Saudi yung datingan, ganyan. Ngayon yung 7.5 mo, wala pa nga isang gramo Pwedeng siguro pair of earrings na medyo maliit, ganyan. So ibig sabihin, nag-change through time, pwedeng yung mga natatago nyo po ng mga alahas. Kaya alam mo yung press ko na medyo nagtagal. Kasi yung mga press parang very interested din sila na oo nga no. Kung meron pala akong mga alahas na luma, tapos wala nang pares, oo, tapos nakatabi lang. correct, ibebenta ko siya ngayon, tapos ititimbang 'di ba? Kumita ka pa. Correct. 'Di ba? Yung mga ganon. Well, yan naman yung maganda sa mundo natin ngayon Nagkakaroon na tayo ng kaalaman. Correct. Oo, Yun nalalaman na natin yung mga bagay-bagay na iilan lang ang dati nakakaalam. 'Di ba? So yung literacy pagdating sa ginto ngayon, mas malawak na. Correct. Oo, kasi dati talaga pag sinabi mong ginto ay mayaman lang yan. Ano lang yan, pamporma, pang-arte. Tama, correct. Arte lang yan. Okay, o di naman kaya grabe, minana sa lola, 'di ba? May kwento. Alam mo yung parang may kasamang may kasamang multo yung kwintas na ipinamana sa may ganung kwento Yun, wala sa picture doon pag may mga alahas, kapag may gold ka, yung investment pala. Wala. Magagamit mo siya in case of emergency. Correct. Wala ganun Walang ganun noon pag-iisip Oo. 'Di ba? Tapos ngayon meron na. Ganun bumubukas ng ating mga kaalaman. Yan naman po yung mabuti. Speaking of kaalaman, minsan kasi tayo, yung bang naiinis tayo sa development, sa evolution, hindi tayo makasunod, 'di ba? Well, hindi mo naman kailangan sundan lahat. 'Di ba? Piliin mo lang kunyari piliin mo lang yung mga makakatulong talaga sa'yo. Kasi mahirap sumunod sa lahat, Or intindihin mo lang. Ayaw mo man sundan, basta naiintindihan mo. Para hindi ka naman mahuli. Oo. Kasi baka mamaya kung hindi mo iniintindi yung mga bagay-bagay, binibenta ka na pala sa mga binubugaw ka na pala. Hindi mo pa alam. Kasi ang evolution, hindi natin mapipigilan yan Hindi. Oo. Sabi ko nga, ito lagi ko sinasabi, hindi na po tayo babalik sa mundo na walang tsinelas. Hindi na po tayo babalik sa mundo na walang soft drink.
links. Correct. At Oho. hindi na rin po tayo babalik sa mundong walang internet. Tama. Wala, it will never happen. Oo. So, patuloy lang na mag-e-evolve, patuloy lang po tayo na magde-develop. Pero, huwag kang ma-pressure at matakot na parang sundan lahat. Oo. Kasi ang bilis ng mundo, ha? Correct. Ang bilis ng mundo. Sobra. Yung isa ko nga yun lagi nagbebenta sa akin ng cellphone, kaka-message lang sa akin. Sabi niya, Madam, magpi-pre-order ka na ba ng S26 Ultra? Hindi pa nga ako tapos hulugan yung mga una eh. Di ba kasi ang bilis? So, lalo Hindi na sa technology, Correct. sobrang bilis. Hindi ka pa tapos maghulog dun sa inuhulugan mo, may lumabas na bago. Tama. Kaya, it's okay to embrace technology. Sabi nga ni Jegs, kahit hindi mo sundan, intindihin mo siya, intindihin mo di ba? lang. Pero wag ka din masyado magpa-pressure to the point na, una, namumulubi ka na Correct. para Isa lang pa yan. makasunod. Oo. Kasi hindi ka talaga makakasunod. Tama. Piliin mo lang. Di ba parang katulad ng mga, mga iniidolo. Noon kasi ang mga iniidolo lang natin, nasa larangan ng movie. Nasa larangan ng ng teatro, ganyan. Ayan, oo. Ngayon, 'di ba? Sandamo ka lang vlogger. Oo, yan, iba Sandamo na ka lang influencer, sandamo ka lang content Oo, creator. dati kasi may common ground pag sinabi mong halimbawa, Piolo Pascual. Correct. Ayan, Kilala ng lahat. Ngayon, merong time na pag, sino yun? Ba't Sino tinitili? yan? Bakit tinitilian? Tapos, check mo yung check mo yung, so, syempre, na-curious ka. Oo. Check mo yung social media. Hala ka, milyon-milyon. Ayan. Diba? So may parang may segregation na etong crowd na to, may certain crowd siya. Yes, oo. Meron siyang certain niche market. Oo, yun. Ika nga, meron siyang particular na audience, Oo. 'di ba? So, ibig sabihin nun, hindi mo kailangang sundan lahat. Kasi kung hindi ka naman nagmamaraton, ba't mo susundan yung mga influencer sa pagmamaraton? Tama. Hindi. 'Di ba? Kung ayaw mo nga sumakit yung ulo mo, di lahat ng article, memes at video tungkol kay Alvin Aragon, di i-block mo, 'di ba? tama. Nakakaloka na sa algorithm ko siya. Buisit. Nakakainis. Nakakaloka. 'Di ba? But you have an option. 'Di ba? Hindi katulad tama ka eh. There was a time na lahat tayo Sharonian, Noranian, Oo. Vilmanian. Oo. Kasi yan lang yung mga kilala natin. But there came a point nung nauso na ng matindi tong social media na may isang beses na meron kaming naging usapan na in the past ng tambalan na hindi niya kilala si John Lloyd Cruz. Bata to. Hindi niya kilala si John Lloyd Cruz tsaka sino ba yung si Yeng Constantino. Na parang ba't hindi mo kilala? Pero kasi yun nga younger sila, ang dami ng options. At saka iba na yung parang yung layer ng mga tinitingnan nila, iba na True. Nahuli na yung sa atin, parang ancient na Oo, may mga ganon. Pero wag ka ma-pressure. Sundan mo lang yung tingin mong karapat-dapat. Tama. Ganon. Ako po ang kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!